OMG, we wish you a Merry Christmas and a Happy Jumong. Hey, what's up guys? It's me again, Bryan, also known as D-Vlog, and welcome back to my channel. Namiss ko kayo. Namiss in a sense na dito sa aking sit-down vlog and studio keme. Kasi everyday naman tayo nagkikita. I mean, 12 days, 13 days na yata tayong nakikita dito sa aking channel. Dahil araw-araw, nakikita nyo kung ano yung ginagawa ko. Pero ngayon, I'm so excited sa gagawin natin today dito sa ating studio setup. Studio setup pero kwarto lang naman namin. Pero anyways, meron ako sorpresa sa inyo, okay, sa inyong lahat. Not totally sa inyong lahat, pero it's a surprise para sa isang taga-support ko dun sa 9K na sumusuporta sa akin dito sa YouTube channel. Meron akong sorpresa sa inyo. But for now, thank you muna. Maraming salamat sa inyo sa lahat ng sumuporta sa akin along the way from unang subscriber, pangalawang subscriber, pangatlo, pang-apat. Hindi ko na nga alam kung sino yung pinakaunang nag-subscribe sa akin. Kung sino yung first 100. Yung first 100 subscriber ko, pero maraming salamat sa inyo. Marami nagpi-PM sa akin before. Nung mga nakaraan, nung na-reach ko na yung 9K ko, marami nagsasabi sa akin, marami nagpi-PM, sabi nila, we are your supporters from afar. So maraming salamat sa inyo. I am so blessed to have you guys up until this moment. Maraming salamat sa inyo. But wait, may kumakatok. And we are back. Let me just grab my headphones. The reason being kung bakit ako may headphones because I just really want to monitor my audio. Okay? Audio. Para naman sharp and clean tayo ngayon. Kasi I'm not sure, parang lobat na yata yung naikabit ko. So, as much as possible, gusto kong malaman kung nagre-record ako ng maayos. Alright, now, thank you. Again, going back, maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin, sa lahat ng nakasupport. Thank you so much. 9K na tayo, guys. 9K na tayo at sobrang nakakatawa, sobrang nakaka-bless. Grabe nga yung hype ko. Sa araw-araw nakasama ko kayo sa vlog ko, like daily vlog, vlogging, BTS, kung ano-anong ginagawa ko sa wedding. Maraming salamat kasi alam nyo ba guys na yung viewership natin sa YouTube is pataas ng pataas. Like sa isang araw, 24 hours, 15 hours, nakakakuha tayo ng 300 views, 400 views, which is nakakatuwa at nakaka-bless. Siguro nga yun yung mga gusto nyong makita at dahil yun yung mga gusto nyong makita, mas dadamihan pa natin yung mga ganong klaseng vlogs at ginagawa natin yun for us to be, alam mo yun, to grow, at least makita nyo ano ba yung laman ng industry ng wedding, ano ba yung laman ng industry ng photo and video. At least mapasilip ko man lang sa inyo sa paraan, okay, guys, sa paraan na alam ko at kaya ko. So ngayon, today, we have another giveaway. Yes! Giveaway for you guys. Para sa inyo. Hi, let's go! Okay, naglagay lang ako ng sombrero but I'm still using this headphone. Well, I just like the vibes or my look. So ayun, guys, meron tayong giveaway. Kagaya ng sinabi ko kanina, we have giveaway for you. 9K giveaway, guys. Okay, but first, I just want to thank my friend Trendscal. Thank you so much. Sa kanila galing yung mga smartwatch natin. Maraming salamat sa inyo. And guys, I just want to invite you to follow their Facebook page, Trendscal, and also their Instagram. Ngayon, meron silang pinadala sa atin. Eto guys. Kaya naman excited ako today kasi i-unbox natin to. And after ko tong i-unbox at ipakita sa inyo yung quality ng kayang ibigay or yung quality na meron tong bagay na to, meron tayong, syempre, giveaway! Hi! Let's go! We have a giveaway. At ang giveaway na to is, syempre, ang smartwatch. Yes, you heard it right. Papa-giveaway natin to sa mga nakasupport sa akin dito sa channel to. All you have to do is, ito ang gagawin nyo is to subscribe to my channel, follow Trendscal, ito ang kanilang page, Facebook page. Just follow them, support them, and can you just comment doon sa mga picture nila? Just say, thank you Trendscal from D-Vlog followers. Anyways, ito ay ipapamigay ko sa mapalad at sa bless na 9K nakasupport sa akin. Sa mga 9K na nakasupport sa akin, mapupunta sa inyo to.
Okay, just want to say, for now, hindi ko pa afford na magbigay ng marami at lahat kayo. Pero at least, isa sa inyo ay pwedeng magkaroon nito. So, all you have to do is to subscribe to my channel, follow Trendscal, and comment ka lang dito. Magko-comment ka lang dito, okay? Hashtag Happy 9K Vlog. Bakit hashtag Happy 9K Vlog? Kasi gusto ko, happy lang tayo. Gusto ko ngayon dito sa era natin, sa season natin na 9K na tayo. Gusto ko puro happy moment lang, good vlogs, and you know what? Encouraging, building up, and feed your passion with practice. Puro ganun lang. So yun lang, hashtag Happy 9K Vlog. Comment mo lang yan sa video. At mamimili tayo ng isa sa isa sa pinaka mapalad na mag-uuwi o makakatanggap nito. Let's go! So ngayon naman, allow me to unbox this at ipapakita ko sa inyo yung quality, syempre, na meron ang Trendscal. So ito ay, kung di ako nagkakamali, ito ay Airpods 1, 2, 3. Ito yung unang AirPods natin. Alright? Ginagamit natin sa editing kapag may SDE or dito sa bahay. At meron tayo syempreng bago. So, i-unbox na natin siya. Gamitin natin ang knife kapag merong knife sa mga video. It represent unboxing. Alright, so ang tagal ko. Namiss ko to. Namiss since na kailan kasi ako huling nag-vlog di ba? Parang, let's go. So, dahil wala tayong isang camera, isa na lang muna ang camera natin ngayon dahil nabenta na natin yung isa. For some reason, Sony. Anyways, let's go! Alright. I-unbox natin siya ng safe and sound. Let's go! Kaya sobrang excited ako kasi kakarating lang nito kanina tapos alam mo yun, maagang pamasko from Trendscal. Alright, let's go. Okay, so first meron siyang rubber jelly. Kagaya ng una ko, yung una ko ay merong rubber jelly din. Ayan. Ay, natatanggal. May rubber jelly din siya. So itong aking panibago ay meron ding rubber jelly. Fit to my style. Let's go. So, syempre, alright. Ito ang ating bagong AirPods. At ito ay AirPods MagSafe charging case. At ano ba ang mga nakalagay dito? So, may nakalagay-lagay pa dyan. So, this one is a premium copy from Trendscal, and also this one is a premium copy, pero never akong nagkaroon ng problem dito sa quality, sa sounds, at especially sa amount of time na pwede ko siyang gamitin. Sobrang solid. Nasa biyahe ako, pauwi ako, nag-e-edit ako, sobrang solid nito. What more dito sa bago? So subukan natin to. Let's go. I-unbox natin in a nice way. Yan. OMG, we wish you a Merry Christmas and a Happy Jumong. Si Jumong tunog na. So may araw dito, hilahin yata pa ganun. Ito na guys. Oh! Another one, let's go. Uy, napulit. Oh! Oops. First na makikita natin is a box. And a paper. Puro papel. And syempre, ito daw ay AirPods 3. Hindi ito yung may buds. Ito yung parang ganito. Malapad siya pero parang, parang ganito. Okay? Hindi siya yung may buds. Okay, unang bukas, kayo makakakita. Tadan! OMG. So, let's make a quick comparison dun sa version 1. So, ito yung version 1. Ito yung unang AirPods. Alright? So, ito naman yung pangalawa. So, from side to side comparison. Wow. Okay, doon naman tayo sa size nila. Kunin natin tong isa. Ito yung size nung AirPods 3. Kung makikita nyo, ito naman yung 1. Medyo mas malaki at mas manipis. Ito naman mas maliit pero mas malapad. Subukan nating ilagay sa tenga natin para makita nyo lang yung perspective. Ito yung unang version. Lagay natin. Look at that. Look at that. Kamusta?
Mukha bang cool? Mukha bang poging-pogi? Subukan naman natin ilagay yung pangatlong version. Ito yung pangatlong version. Oh! OMG! OMG. You know what I hate about mga earphones? Kasi yung tenga ko parang hindi kinakabitan ng hindi nagsuswak yung mga ganito. Yung mga ganito, ayan, yung mga ganyan, usually standard ganito eh. Pero yung may mga buds yung tumutusok, yun yung okay sa akin. Pero this one, wow. This one, sobrang fit siya dito sa tenga ko, kaya sobrang gusto ko siya. OMG! Let's go. Look at that. So this is my AirPods, AirPod 1, and then this is the 3. Look at that. Oh! Thumbnail. So, version 1, version 2, wow. Trendscal, thank you so much for sending me this. Maraming salamat sa inyo. And yes, thank you for supporting this channel. Maraming salamat. Pero syempre, gusto ko munang itry. Okay? So, ganito pa rin syempre, as usual, pagka-open natin ng AirPods, ang mangyayari is mag-i-indicate siya dito na merong AirPods. And you're just going to click connect. Ayan na, connecting na. Kailangan pala nakabukas. Sorry, galing bundork. Anyways, ayun na, nagko-connect na siya. And skip. Okay, sabi dito 100% yung dalawa, yung pods, ay yung earbuds. I'm not sure kung tawag dyan. Basta dalawa yon. Tapos yung charging, itong charging case is 96. And let's click done. Okay, I'm not sure kung maririnig nyo, pero susubukan kong ilagay ito dito malapit sa microphone na. Pero sana huwag tayong makapirat, kaya saglit lang. I'm not sure kung naririnig nyo kasi kahit itutok mo siya dito, kung ito naman ay equipped or made na hindi sabog or hindi mo talaga siya maririnig. So, kahit nakalagay ito dito, kahit itutok-tutok mo, hindi mo maririnig, not unless ilagay mo siya sa tenga mo. Which is for me, good thing yun sa mga brand. Why? Kasi pag minsan may earphones na tayo nakalagay sa tenga, tapos may mga katabi tayo like sa airplane, sa bus, sa car, tapos nagpapatugtug ka, hindi masatisfy yung utak mo or yung tenga mo, nilalakasan mo. So, hindi na lang ikaw yung nakakarinig, kahit yung katabi mo nakakarinig na, even though naka-headphones ka. So, for me, it's a no-no. Pero yung ganito, hindi nyo naririnig basta-basta, tas ang lakas na, satisfied na ako sa sounds. For me, that's a thumbs. Okay, for me, the quality of the sound is 100% good. The external build is premium. Pag hawak mo siya, guys, it feels so premium. Kagaya nung una kong nahawakan, itong version 1. And thankful naman ako, syempre, na nahawakan ko siya, hindi siya mukhang laruan, hindi siya mukhang, look at that. Hindi siya mukhang laruan, hindi siya mukhang sirain, hindi siya mukhang China, hindi siya mukhang nabili mo lang sa bangketa. Guys, this one, I'm telling you, Trendscal, it's kinda premium look. Pag hawak mo siya sa mga kamay mo. Look at that. Now, if you are interested, syempre, na bumili ng AirPods like this one, you can just visit, okay, Trendscal Facebook page. Ando doon lahat ng detalye netong astig na AirPods na to. And also the price is nandoon na rin. Kaya pang hinihintay mo, bisitahin mo na yung Trendscal Facebook page at puntahan mo na yung mga item nila doon, i-click mo na yung mga gusto mo, and ask and inquire for the price, for the shipping fee, and all na gusto mong malaman. Just contact Trendscal. Okay, eto, I think this one is bagay sa'yo. What if a giveaway kaya natin to sa inyo? It's a prank! Joke lang. Maagang pamasko sa akin to ng Trendscal. Kaya this one is for me, this good quality, premium looking AirPods. Grabe. Ang sarap lang sa tenga. Ang sarap hawakan. Ang lakas maka-cool. Ang lakas maka-porma. Especially kapag nag-edit ka. This one is astig and thumbs up. Again, maraming salamat, Trendscal. Thank you so much for sending me this. I really appreciate it and maraming salamat sa inyo.
bless your business and your company. Thank you so much. Again, sa mga nanonood ngayon, maraming salamat. This has been Bryan Dime. Lagi ko sinasabi sa inyo, always feed your passion with practice. Trenskal, maraming salamat. And thank you so much sa mga nanonood ng daily vlogs natin, sa mga shoot natin. So mga susunod na araw, samahan nyo naman ako outdoor sa mga shoot ko sa weddings. So guys, maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi, lalo na ngayong pandemic. And peace bless you.